And yes, welcome back for this another video. Ako nga pala si DIY Elijah. Gumagawa ako ng video tutorials ng mga cement crops o kaya garden decorations. Kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga gantong video, ayan, pakihit mo naman yung like and subscribe at saka yung notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong upload na mga videos. Ayan. Sa mga sumusuporta sa akin at sa mga susuporta pa, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. Sana huwag kayong magsawa. Ayan, huwag na nating patagalin to. Gagawa tayo ng alien. At nandito na ng ating gagamitin. Siyempre, kailangan natin ng alambre. 4 yan, alambre. Ayan, tinuwis ko na siya kanina. Kailangan natin ng medyas. Mas maganda kung yung medyas Burlington. What? Para mas maging mahalin yung tsura niya. Baliw ka yata eh. Plastic. Mong kaibigan. Ay, plastic ng ice candy pala. Ice candy. Plastic ng ice candy. Coke bottle. Plastic. Siyempre, hindi nawawala yung mga plastic, ang dami kasi. Gago! Kailangan natin ito. Maya gagamitin natin yan. Okay. Siyempre, hindi nawawala to. Pampatibay ng relasyon. Simento. Hindi totoo yan. Ginagawa mo. Ingud-ngud itong medyas sa simento. Parang yung paggudngud mo sa chismosa mong kapitbahay. Baliw ka yata eh. Nahirapan ako mag-shoot. Wala kasing practice. Hindi totoo yan.
Yan, tapos na. Ayan na ating mga alien pots. Very useful tong mga to. Ayan. Pwedeng pang bato kung may magnanakaw. Baliw ka yata eh. Pwedeng panakot sa bata. Pwede rin maging jowa para sa mga single. Jowain nyo na mga to. Magaling kang kupal ka.